Sorry ka sir, Maria nang binilong ka na Berto. Kagaya na tagkat sa ulo pa. Hinik malik yung mo rin na makaangay, taga-delikado ka na kargadaan na may ka na kagangay, gilto kayo. Waway kira, nyambalang minyo likog no. Matakit sa drulo no. Mag-order kayo ng takilo ngayon. Yung takilo nakakasta, flexible na flexible yo. Yo yung mawag ni Tera Balamang sa mala futyo taktakit siya likod Tera. Mawag Tera Balamang na argaw pati gabi. Nakakasta yaw, mag-order kayo, makul ka lamang 44090733. Pre, na matalo ka sa gabi. Yung matalo ka mang. Ako lang nasaya ka na ha? Okay, sige. Aray! Matalo po, alam mo ito. Peje niya nga nawawang nga abing kanyaw, nakasinong karagang, yamana doro ko no, patalong may abing kanyaw sa pakilalak. Engineering kami. Hello? Nayaw Ay, yaki Iberto, yaka niya maningil kang kuryente no. Joke ka na, joke no. Yaka niyan. Kung kinang ko Berto, ang katsaw ano yun nanyan mo, away pagkakang kuryente sa inofo mo, ginastos mo bito. Talalik ka. Anay makahino kanya babecho at atanay yun yung nakastamata na furo-furo. Anay makahino. Yan ko seryo mawag ko. Gusto katawan yan. Kanya Christmas you wish nung umin matupad. No, reto na taba. Makabal do sa umin yanin. No, reto bangag makaginaswin. No, reto niyan na mena makatafal sa ngipan na. No, reto pila makadalan swin. Okay?